Ay, ay. Enjoy na enjoy nila. Oh my God. Oh my God. Slide ha, may slide. Sige nga, sino marunong lumangoy? May extra vitamin. Hoy, sino marunong lumangoy? Sige nga, sige nga. Sige nga. Sige nga, mag-race nga kayo. Mag-race nga kayo, race. Race. Mag-race na ako. Oh? Ayan! Oh, sige. Hawak dito na lang. Oh, sige. Teka. Sino ka man? Sino ka man? Oh, sino ka man? Nandun, sa ilalim. Andyan, 5 piso. Benisan! Diyan sa ilalim binatuin. Oh, wait lang. Ano yung napaa mo ganun-ganun yung Hindi. pakaramdaman mo? Hindi nakuha. Hindi nakahanap. Hindi. Nagkakaramsum pa ako. Wala nakahanap. Oh, paligsahan. Paligsahan. Oh, doon kayo mag-umpisa. Ang mananalo ng 500. Oh. Oh, dito, maglinya. Maglinya. Maglinya daw, maglinya. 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 Wala akong biya eh. Kaya nga eh. Wala ba? Oh, linya na doon. Linya na doon. Linya. Barya na lang panganapin na eh. Ay, barya. Wala tayong barya. Barya dito. Wala tayong barya. Ay, wala ka. Huwag yan, inom mo dyan. Linya ka yan. Akin na yan. Yan, akin na yan. Yan yung palaro. Lumapit kayo sa... Wala. Wala. Wala, di nakita. Wala. Pakiramdaman nyo na payo. Wag na lifetime lang yan. Minsan lang ang 500. Baba! Wala. Wala nakakuha. Baka inanot na yun. Sa iba na yun. Baka na ano na yun. 500. Baka wala na. Baka ano na yun. Ano? 500 pesos. Minsan lamang sa buhay niya. Sira. Oh, nakita na? Wala rin dito. Di ba pwede umamod sa mga plano mo? Wala, hindi nakita. Ay! Wala sa akin! Wala. Nasa ibang lugar na yan.
Very good. Yeah. Mother and son, guys. Mother and son, guys. Ayun, tapos na yun. Ay! Ibig sabihin, mahal ka ng Panginoong Diyos kasi binigay ng Panginoong Diyos sa iyo ang anak ko para maliwanagan ka. Love na love ka rin ng Panginoong Diyos dahil binigyan ka ng angel para baguhin ka. Nagkabay mo ako. Oo. Naging angel ka naman sa pamilya mo. Ayun, ganon. Ikaw naman ngayon ay naging... Buhay ko. Oo. Dati, pag ano, wala kang pakialam, di ba? Ngayon, may anak ka na. Ayun, Hindi na magaling ka umalis sa na. bahay. Aba, Hindi na umalis sa bahay. bait na. Ilan na anak niya? Ilan na anak niya? Isa, bago nga lang. Ah, bago lang. Nakakatuwa naman yung istorya nyo. Nakakatuwa. My God. Kasi, Mare. Bait. Yan po, isa ako yun.
Oo. Oh my God. Ayan, may welcome plant pa. May cactus. Ay, ang galing ni Ay, ni Larry. Ang ganda. Dapat yung bougainvillea, dagdagan pa niya diyan, oh. Maganda. Ayan, si Paulo, yan ang bagong, kasama nila sa BTS. Yan. Ang daming puno ng mangga. Namumunga, oh. Ang dami palang mangga. Nalaglag na lang ang bunga. Ano, maliligo na naman kayo? Oo. Oh? Lamig. Masaya mag-swimming pag ganito, tapos tirik araw. Paano yung mukha ko? Paano mukha ko? Because the most important things in life deserve nothing less. And it's your coffee mix. Walang ganyan sa ano po. Meron. Yung kuwas ng buwang. Meron. Sa Sevilla. Ay, ang mahal ng ganyan. Yan ang lagi namin yung order para sa uhos. Riversan. Pwedeng piliin lang mo. Ha? Anong tawag kaya dyan? Ano? Anong tawag kaya dyan? Ang daming bundok. Kakaiba. Ano tong bundok na to? Ang daming. Chocolate chips? Ha? Ito, yung yung mayon. Arayat yan? Mayon. Bicol yung mayon. Ha? Bicol yung mayon. Mukha pala. Bicol ka pala yun. Bicol pala yun. People like me, every second counts. So I switched to Real Fiber, convert to fiber technology for as low as 1,500 pesos. No data cap. Experience better with convert to fiber technology. For increase, call Fiber X hotline 667-3848, 045-598-3000 or 598-3030. Friendship. Tsaka, Ayan ang may. Kanina pa nga main gate eh. Puro diretso lang. Ano yun?
My God, cancel na naman itong flight kong ito. The first time na schedule. Ito na po yung ticket ko na palitan po ng rota. Kasi po, na-cancel ngayon yung flight namin na flight ko pala na JBG 9MI. Kasi po, aywan ko ano yung rason nila. Hindi ko na napakinggan. Ay, my God. Bakit lagi na lang cancel? Yung una, cancel din. Tapos itong pauwi, cancel din. Ngayon, ang rota ko, imbes mo palapit na Cebu, pupunta pa ako ng Manila. Mag-port to port pa ako ng bus. Yung Genesis daw. Tapos, sa Manila, sasakay na ako doon para 6 o'clock PM ang departure. Kaya maghintay daw tayo dito. Oh my God. Ayan. Dito tayo sa Clark International Airport. Saka yung mga punta? Ay, maghihintay po ng bus sa Manila. Dito po ako sa stop ng Genesis. Ito guys, Genesis Transport Service Incorporated. Dito tayo. Kasi alam nyo guys, sasakay nga ako ng bus na hindi naman dapat papunta sa Maynila. Hindi ko alam kung ilang oras. Tapos 6 o'clock ang flight ko. See that? Tama ba yun guys? Comment down below. Anong masasabi nyo dyan sa ginawa nila sa akin? Twice na ha? Twice na. Yung papunta at pauwi. Puro palpak. May ganda man yan. Guys, naghihintay ako ng bus. Ang init-init. Tapos, hindi pa sure kung kailan kaya darating. Hindi ko pa alam kung ilang oras ang biyahe sa papuntang airport ng Manila. Kaya kinakabahan ako. Hanggat wala pa ako doon, kabado ako. Kaya unfair talaga.